Morning. Sarap ba to? Ba't favorite mo to sa ano? Favorite ko strawberry. Luto ako ng pancake. Ano ba yan? Nuggets. Pangbaon niya. Dami niluto mo sa sabi. Pangbaon mo na to, pang lunch. Yung chicken breast nuggets. Nagturo sa akin si si kapatid ni Joy ata yun. Si Abby. Ayun na yun daw ang biling ko. Kasi maano daw yan, malaman nga. Which is true, lala. Kaysa dun sa isa, yung mga may shape, puro harina. Ito may talaga siya. May chicken. Bala ko nga gumawa na lang. Pero, hindi pa natutuloy. Pero balak lang. Ayun. Stop muna ako ng pancake kanina at nag-init ng tubig para sa meme ng mga doggies. Yung kulay green na nugget. Kulay green? Yung nasa plastic, yung loob na binibili mo. Pangit nga yun. Gusto mo din ba yun? Ay, sige, bili din tayo minsan. Kanina nag-iingay yan eh. Mga na yung Meiji. Magapal na ata. So, napakagod. Nakatulog ulit. Ayun nga, tapusin ko lang itong almusal sa kabaon. Chris. Gising na naman sila guys. Para madamdangan, nakaamoy ng gatas. Namigi? Amoy ng gatas ito kumigi kasi may may yung calcium niya tuloy-tuloy pa rin, kawo. Yan. Saan ka bebe? Ang baba na dali. Ito ka na dali. Yan. Ito sa mga bebes. Kayo, big boy. Huwag na kayo. Papapaan na kayo mamaya. Oh, ito na bamba. Oh. Ito na blambis ni. Oy! Matapon. Ayun. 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 Yung isa, nakaamoy na. Oh. Urong konti, baba. Yan. Urong doon konti. Ayun, dito ka. May space doon. Doon. Yan. Takaw. Ay. Yung anak ni Pochi ayun ang gatas. Pero gusto kanin agad. Tulog-tulog man yan ay. Sarap. Sarap, uy. Tulog naman yan maya-maya. Boy, yung gumagalaw ang buntot Isa lang Oh, isa lang ang masaya sa milk. Ubos. Tulog na Tulog na patapos niyan. Migitot. Busin mong dilain, Maggie. Dilaan. Sige, busin mo yung gamot Good girl. Good morning, Conan. Aray ko! Ano ba yan? Conan nga ng good morning ko Uy! Impacta talaga to. Nauna pa sa akin Good morning, Conanin. Conanin. Ha? Bigito! Pa talaga? Wala pa sila. Tulog pa sila. O sige na, halika na. Uy! Dito ka na, dali. Hatid natin si Kuya Chris, dali. Bantay ka muna sa gate. Higi! Halika na. Baba ka na, dali. Pakta ka. I will never join you. Yung bata. Kain pa ng hotdog. Sa sandals ka lang? Kasi umuulan Let me come going in this
Hindi ko alam. Ikaw na yun. Sige na. Ha? Ikaw na lang. Di ko, ang dami nga, pati old ano mo, books nandun. Iwanan mo na yung, ano mo, bag mo. Go na, gamit mo yon. I-ready mo, dapat mag-isa yon. I prepare to offer you a 24-hour guard power trial run. If you're not convinced these are the coolest powers ever, just return the suit and I will never attack you again. Miggy! Miggy! Ayan, lagi na nakalak. Kung hindi mo na nakawan, hindi lagi ilalak yung ano eh, no? Yung gate. Tinatandaan pa nila itong ano eh, itong bike ni Papa. Nakikita kasi nila eh. Breakfast tayo guys. Nag-ano ko, nag-crave na naman ako dun sa Korean noodles with ang bakit ang itsura eh. Ano yan, peanut yan guys, kasi yung nasa dito, yung excess sa spoon, pinapahid ko dyan. Sayang yun, di ba? So, yun, habang nag-edit tayo ng, ng vlog hapon, and habang nanaantay yung confirmation from Shopee. Diba ko lang kung dito magigising sa, ano, sa amoy ng noodles. Sabi sa'yo magigising yan eh. How is it? Sabi niya, talap niyo no. Yummers daw. Hindi. Extinguisher. Extinguisher. Sarap nga eh. Bad idea. Ito na ako. Oh, sige. Kain tayo guys. Sarap ko ya with kimchi. Wala na Kimchi yung pa. araw eh. Eh, wala rin yung ano eh. Yung, Wala na yung ulan eh. oh, hindi na pwede to. Ganon. Oh, one more. Hanghang. Hanghang. Hanghang, hindi na ano ka. Kasi di ba uminom ka kagabi, oh, pantanggal ng hangover yan. Ah, 7 pa lang hangover na. Want more? Hanghang. Oh, di ba? Sabi sa inyo eh. Kaya mo yan, masarap kaya. Hanghang. Pero masarap. Go on, daddy. Go! Takot bigla. Kaya mo yan. Ay, sorry. Sali kayo, guys. Wala. Kala ko na gano'n. So, yun. Breakfast tayo. Kaya nag-breakfast na dun sila Emma sa taas eh. Sabi ko kasi mag-edit ako and gusto ko nga siyang bigyan. Gusto ko patikim sa kanya. Lagyan ko pala ng roasted seaweed. Yung mga itim-itim na yan. Kulang lang sa kimchi. Natamad na ako umakit eh. Kain tayo. Yeah. Ayaw mo yan. Hanghang. Anak mo nga ito nakakaya eh. Hang.
Yan na nga. Ah! Ayan. Cotton. Ano kolekta mo? Challenge yan. Oo naman ah. Sarap. Oh. Yes, daddy. Mm. Tingnan sa taas. Mula naman yung tapos sa lens. Skittles. Ito yung ano yung balat. Tumubo na. Tumubo na yung mga Skittles daw yan. Kunyari totoo. Kunyari totoo. Skittles silang puno ng Skittles. Naglolo kayo ni Froggy, guys. Ayun, sobrang addict kami sa Skittles. Yan. Asan na yung iba nito? Ha? Asan na yung iba nito? Siyempre nasa witness protection. Mama witness na iba eh. Protektado ko. Nasa witness protection dahil. Ang sarap kasi nakaka-addict. Lalo na pag nanonood or after kumain. So yun, excited na sa ano. Excited na ako dito sa mga newly planted ni daddy ano, flowering Skittles. Wala rap. Pero asan yung dalawang seeds ka rin? Hindi ko pa tinatanong. Tapos pa i-ano namin, i-depot namin na ano. Tapos dito. Nakaluto na? Kaluto na pala si Emma, inaantay ko. Paluto ako ng dinuguan. Ooh, yummers! Nilagyan niya ba ng gata, Jackie? Oh my gulay. Sarap, guys. Kaso, walang sili. Di niya nilagyan ng sili. Nilagyan niya ba? Yummers! Anong oras na ba? Titikim ako. Tikim tayo. Ba't ang ano? Ang dilim-dilim. Walang ilaw. Yan mo na. Huwag mo nang buksan. Puro laman lang to, guys. Tapos, syempre may pinalagyan ko siya ng gabi para mas malapot yung sabaw. Ang bibi ni Maggie, ay, kakabuka talaga, ay, gigil, liit, gigil, ikaw, laki, gigil, love ko yan si Maggie, love ko yung Maggie na yan, hoy, sumisimple ka na naman dyan, bimbish ni, Limbis di, sumisimple ka na naman dyan, Sumisimple ka na naman ng didi dyan sa mama. Sumisimple naman ng didi ba? Hop, ikaw din, Sige dito, dali. Suplado kayo, Suplado kayo, Suplado kayo. Agang. Chimbambim, bim. Saya ay. Ay, lumabot yung isa. Bim. Gigil. Gigil. Sobrang gigil.
Kinuha sa akin ni Conan nung haltang halata. Sinap lang Conan na yun. X-ray. Kakatagalan kami dito sa Gunting eh. Kasi itong Scotch na brand is may 10-year limited warranty. Kaso, Which is, nasa ano naman, wala siyang phone number ng nasa Pinas. So, sabi nung sales lady, tatawag daw. Sabi ko, international hindi ano na pa. alam yung product niya eh. He's playing So, kailangan smart. namin yung ano, yung ano Yung talaga, ano, pang matagalan. Kasi nagkakat kami ng, uy, tingin na lang kaya tayo ng ano, paper cutter. Sa sticker, ito, hindi mo yung tape. Ah, sa tape, ayan. Tapos paper cutter sa sticker. Ayun, Oo. dito. So, check mo. Pero kuha tayo ng Tatlo. West Cut. Isang scotch. Ayoko na. All West cut. West Cut. Tatlo. Purple sige. lahat para alam natin. Hindi, alam naman yun nasa. Purple. Purple. Ay mo na X-ray. Ayoko. Alam mo ba? Mamatibay-tibay naman. Ano to? Herbal ba to? Ergonomic Asan yung isang ano? Scotch. Yung cute kasi ng Scotch eh. Ano kunin mo? Yung pink. West cut din. Ayan, ano yan? Clean Earth. Mukha ba siya mahaba? 8-inch din. Green. Huwag na haluan ng green. Yung ano lang, parang Uniform. uniform lang. Purple lahat. Ikaw? Oh, sige, purple lahat para... Oo, parang madaling makita. Purple lahat eh, meron kang ano dyan. Kaya nga tinatanggal, di ba? Sungit na ito. Tinatanggal Tama pala kami guys sa ano, sa Hawa. May listahan kami ng mga kailangang bilhin sa ano, sa office supplies, Saan yung ganun. waistcoat na iba? Kakita na lang. Wala na. Piraso eh. Sige na, pwede mong haluan ng ano, ng Gray. gray. Yeah. Gray hams. Sige, gray na iba. Apat. Padami ng gunting. Gunting na dyan. Kaloka. Ilan ba? Tama lang kasi kapag ka nag Dalawa, ano dalawa. ng ng mga tapes eh, Purple minsan lang. 6 kaming nag-ano doon nagsisid. Okay. All done. Merienda tayo guys. Sarap sana with tea. Kaso ang haba ng ano eh, haba ng pila sa Starbucks. Ay dito naman mismo sa ano, sa KP. KK pala. KP. Walang tea. Pait-pait kasi ng ano ng kape nila eh. Kaya mas preferred ko dito yung tea. Anyway, water na lang. Let's eat. Siyempre walang ano, walang Ba't ito may air? may ay. Oh, yung cart natin. Sigurash iron po ako. Kahit nakahanger, pwede lang tayo mag-lunch. Kaya ano, kay Maggie. Gutumin si Maggie. Kawawa naman eh. Tapos ka tayo kumain, kumakain ba? Wala si Maggie na ito. Or ito na lang. Malaki na. O sige, malaki na. 700 sa puro, ano yan, magkano yan? 119 to. 90 pesos na to. 918. 900 Ito. Ang flavor. Yan. Real Beef meat. tsaka ano. Asan beef? Beef yan. Paano naman? Awan. Ay, naku si daddy. Pero ito kasi may ano. May... Tawag dito? Gulay-gulay. Kaya mo na. Lagyan na lang natin ng gulay-gulay yun. Para sa mga paps. Kung papi pa ba yun? Ah, ito. Pang ano. Ayun, nakalagay yung paps. Ito? Sige, isa lang. Grabe ulan, no. Kaloka. Zero visibility. Oh my God, makakauwi pa ba tayo na ito? Oh my gulay. Tingnan nyo, oh. Alas 5 pa lang, pero ano na. Madilim na. Oh my gosh. Ang dami pang ano dito tao. Puro nagpo-Pokemon lang naman. Puro naghahanap ng ano. Pokemon! Ha? Ano na? Umbrella inside the hole. Kaya kita niyo yung mga
mga hawak na phone. Puro yung naghanap ng Pokemon ni Galert. So, nasabi ko eh. Ah, lamig. Ito yung mga pinamili namin. National, yung mga supply din. Paper cutter for stickers and some other stuff dyan. Let's go! Uwi na tayo. May iniwan pa tayo doon. Nakatingin pa tayo sa... Nakatingin ka ba sa legs, ha? Hulog kita dyan. Huling-huli ka sa camera, ha? Okay si Kabote. Okay, ha? Ano nyo yun? Naririnig nyo yung yung wind. Sarap dito tumambay. Sinan nyo naman yung yung salamin ko. Frosted na. Ay, nakakali ka na. Isang matalamig. Pinunasan ko na kasi isa eh. Pero ang bilis ah. Let's go. We're here sa Sarsa, guys. Habang nagpapaano ng ulan. Diyos ko po. Food trip muna to kami ni Daddy. Gusto ko yung pansit palabok din. Malabak na. Oo, sa'yo. Molo. Are you sure? Baka serve Yeah. 7 people yan. Hindi naman, grabe ka. Alam mo yan. Better be sure than sorry. And then yung nila. Yung sizzling budbud. Ayun lang. Sige, tanungin mo. Excuse me. Kaya muna tayo nito, guys. Excuse me. Here's our order, guys. Pansit palabok. Anong to? Ilocano? Ay, hindi. Negrense. Negrense. So, yun. Tapos, yung suman. Sizzling suman. Kain tayo. Magic turon. Look at the turon. Ang cute. Ay, parang gusto ko yan, di. Yung soup. Patikim mo ko ng soup. Kain tayo, guys. Umalis kasi ako saglit at pinig up ko yung iniwan naming pasalubong kay Bebe na Krispy Kreme. Ayun, grabe pa rin ang ang ulan. Tsaka dami pa rin tao sa sa main mall. Kakahabol kay Pikachu. Pokemon. Pero ang daming ang daming mga naka-costume na Pokemon doon. Yung mga girl ba tayo. Animax. But let's see. Ganda rito sa sa Sarsa. Ayan. Ang yung ambience niya. Parang, ano ba yun? Modern na may pagkaano pa rin. Kasi CR nila, tinan mo, hindi mo mapapansin na CR pala yun eh. Kung hindi sinabi sa'yo na CR yan. Ayan, kasi puro wood yung nasa loob niya. Cute! Anyway, let's eat na. Husgahan natin ang kanilang molo soup. Si Chef Japes ata yung may-ari nito eh. Yung laging sa Quiz TV before, yung kalbo. Yung judge sa sa ano ba yan? Yung cooking show sa ABS-CBN before. Master Chef. Ayun, kain. What are you waiting for? Let's dig in. Sarap, grabe guys. Ay, ayun busog na busog ako. Ubus na. Ayan na. Tada, yun na lang. Hindi ko na manguya eh. Lumamig na kasi wala yung turon. Lumigas yung yung pinaka-wrapper niya. Pero sarap ng molo, no? And yung yung tag dito, yung in-order natin kanina. Palabok. The best. Yung lasa niya is, ano ba yan? Ang sabi mo kanina, sabi mo smoky, yung tinapa. Smoke tinapa. Bangus. Parang smoke tinapa. Kaso lang sa kanya is medyo namaklat. Pero, and then yung yung molo is panalo. Yun. Bagay sa tagaling na panahon. Pero siya nakalo pa.
nagulat. Nabutan na kami nung ano guys, nung fireworks. Kaso di namin na ano, punta doon sa seaside. Tapos nang ulan eh. Mga babes. Babe shop. So, kami guys sa ano, supermarket. Bili lang ng mga pang luto na naman simula Monday. Daddy sugar. Wala tayong sugar. Lobat na yung ano ko eh, yung camera ko. Tatawa ako pag sana eh. Kasi pag bonus yung kinukuha ko, bonus din daw yung lasa. Katulad nung ano. No, okay lang naman. Okay na to. Kaso yung sa ano, yung sa, ano ba yun? Yung sinabi ko sa'yo kanina, kinwento ko. Yung bonus na pancake mix, grabe yan sagwa guys nung ano, nung lasa. Kaloka. Yeah. Ay, bonus din yung lasa. Bonus din ako sa lasa. Okay, dito mga pang ano na to eh. Baking supply na to eh. Tara. Huwag na. Tsaka na wala pang ano. Wala pa yung ano ko. Ano ba yun? Ha? Gabi. Wala pa yung ano ba yun? Salad master set ko. Yan lang binili namin. Mga meat. Yung cowhead ng mga pops. Try kaya natin dati itong ano, itong red na rice. Oh my God. Ah? No daw. Hindi, no. Dito tayo. Sa ano, veggies. Veggies. Ang cute ng nyug dito eh, no? May ano, may tape. Ang kulit. Kaso magdadala si mama ng mga ano eh, mga gulay naman eh. So, ano pa yung nasa listahan? Check mo sa listahan. Bacon dito. Walang bacon dito. Yung pork knuckles, bibigay ko sa mga ano, sa mga aso para mangat-ngat nila. Dito sa ano, sa mga freezer. Check natin. Kangi, meron dito. Pero free? Free. Free talaga yung nakita yan. Free. 1 piece of sarangani sibas. When you buy any 3 pieces of sarangani items, talaga free lagi yung naano mo. Says free.